Hi guys! Good day! Maayong adlaw! Magandang araw po sa inyong lahat. This video is sponsored by Nordic Authentication Agency of the Philippines or NAP. Guys, kung kailangan niyong kumuha ng documents from Pinas habang nasa abroad kayo, NAP can help. Pinadali po nila ang pagkuha ng NPI clearance, DFA apostille, PSA documents tulad ng birth certificate, at SINOMAR. Recognized din po sila sa Danish Central Business Register. Kaya guaranteed po na legit at hindi peke yung mga dokumentong makukuha nyo sa NAP. For more info, just visit the www.authentication.dk or visit their Facebook at Fast and Easy Apostille PH. So, anong hinihintay nyo? Mag-inquire na sa Nordic Authentication Agency of the Philippines or NAP. Thank you guys and have a good day! Kanuuhan natin. Ang ganda-ganda. Ang ganda ng kanuuhan. Okay, guys! Welcome to J-Rise Vlog! Ngayon. So, ito yung iniintay na inaantay-intay. Because there's trending, you know, in a BizDoc group. Kanina lang siya nag-trend. Pakilala ko muna yung mga kasama ko. Hi! Hello! Yun lang. And subscribe their channel too. Yes. They are a blogger also and au pair. Yes! Ginalit mo kami, te! Hindi pa nila alam anong nag-trending kanina sa BizDoc. So, basahin ko para maano nila, malaman nila. So, sa mga hindi alam, isa po akong au pair din noon sa Sweden. Ikaw? Naging au pair kami pareho sa Denmark and sa Norway. Pero ang au pair kasi guys is a cultural exchange. Konti lang pinagkaiba sa au pair tsaka domestic helper. Actually, pareha lang yung trabaho. Ang pinagkaiba lang yung oras tsaka yung pagtrato ng host family mo. Au pair is less hours. And then the domestic helper is may iba full-time. Full-time, like 12 hours, 15 hours here in Madrid kung domestic helper ka. Yun yung pinagkaiba sa, para sa akin ah. Pero pareho lang yung trabaho. 5 to 6 hours. Ako din, 5 hours nga lang ako sa Sweden. Yun yung pinagkaiba ha. Light lang talaga yung work namin sa au pair. Unlike dito sa, ano, sa Spain. Okay, naintindihan mo na, te! Hindi naman sa nagbabash ako kay ate. Kasi may nag-request na, syempre ako, nagbablog ako ng au pair. Nagbablog din sila na about sa au pair, di ba? So, magre-react talaga kami. Sa mga comment. Comment lang, guys. At saka, syempre, unahin namin yung pinost ni ate sa BizDoc group. So, I think si ate is not au pair. That's why she posted like that. You know? How you like that? Okay, real talk, sabi ni ate. Si Claire Dano. Shout out to Claire Dano, guys. Mag-real talk lang ako, ha? So, pisa matatamaan. Kayong mga galing Norway, Denmark, Sweden, etc. O, galing tayo din, guys. Kung hindi niya minention yung Sweden, hindi ako magre-react. Igaling ako ng Sweden. Ganun. Pagdating dito, huwag kayong mag-arte-arte, ha? Kasi hindi kayo prinsesa dito pagdating nyo. At huwag nyo ikumpara ang Spain sa Denmark, Norway, at etc. Kisyo, mabuti pang Denmark, ganito. Mabuti pang Norway, ganito. Tang ina. Pumunta lang naman kayo dito para magkapapil kung gusto nyo ang Denmark or Norway or etc. Manatili kayo doon. Huwag ninyo ikumpara ang Spain. Mabuti nga ang Spain nagbibigay ng papel kaysa ibang bansa ng Europa. Kaya, i-appreciate ninyo ang Spain. Oo, mas mahirap buhay dito, pero huwag kayong mag-inarte. And I thank you. Peace out. Buenos dias, todos. Ganun yung pagkasabi ni ate. So, what do you think, guys? Nagmura ka. The thing is, nag-generalize si ate para sa akin na. May point siya.
Pero hindi lang siguro maganda yung pagkasabi niya. At saka nagmura siya. At nilahat niya. Eh, hindi niya alam halos nandito sa Spain yan is au pair. Lahat naman siguro tayo pumunta dito para magkapapel. I mean, undocumented. Ang daming undocumented dito. Admit namin yun na yun talaga yung dahilan. Isa sa mga dahilan. Nakakatawa eh. Bakit? Bakit ka natawa? Grabe guys. Daming basher talaga sa kanya kanina. Promise. Hindi, bakit kasi niya sinabing ano, maarte? Eh, syempre, lahat naman siguro ng first time na makaka-experience ng ganitong klase ng work, mag-iinarte talaga, magre-reklamo. Normal naman yun. Kahit yung hindi naging au pair, yeah, for sure, nagre-reklamo din yun. Hindi talaga siya au pair. Hindi siya magpo-post ng ganyan kung hindi siya au pair. Ako, reklamador talaga ako, actually. Depende kasi yan, guys. Kung ito yung interview dun sa first sa job niyo, tapos hindi nasunod, syempre, andun yung reklamo, di ba? Sabi sa akin nung first job ko, matanda siya, isa lang mag-isa. 9 a.m. to 10 p.m. and then siya lang mag-isa sa bahay. And then nag-start na ako dun, na-shock ako syempre, siya lang mag-isa. Pero, dinner at lunch, lima sila dun. Syempre, masya-shock ka talaga. Sa iba yung sa interview, iba yung nasa actual. Okay lang naman sa atin na mag-overtime. Pero hanggang alas 12, minsan alauna ng madaling araw. So, syempre, ako, may right akong magreklamo. Kasi, depende kasi yan, ate, sa anong nire-reklamo mo. Bakit ka nagreklamo? Pero, alam naman namin na ganito talaga yung trabaho na madadadnan namin. Anong klaseng trabaho ang papasukin namin. Kasi nag-vlog din ako about work dito sa Spain. Actually, sabi ko, mas mabuti pa nga yung Spain, yung trabaho sa Spain kaysa sa Middle East. 24/7 doon. There are times talaga na makakapagreklamo ka talaga. Walang kahit isang tao na hindi nagre-reklamo. Kahit pa sinarili lang nila or sinabi nila sa kaibigan nila, nagre-reklamo yan. Ako araw-araw ako nagre-reklamo. Nagre-reklamo yan. Which is normal lang naman. Mapawala stress guys ba? Kasi ang hirap ng work mo, nakakapagod yung buong araw mo din. Pag-uwi mo sa bahay, eh, mga Pilipino yung mga kasama mo. Ang pinag-uusapan lang pag-uwi sa bahay, it's about work. Kahit nga weekend, about work. Stress reliever yung pagre-reklamo. For me ah! Kasi nagre-reklamo talaga ako hanggang ngayon sa bagong kong work. Kasi umalis na ako dun sa matanda. Kung meron bang mga taong hindi mareklamo, like verbally, sinasarili lang nila yun. Meron talaga yan silang reklamo. Pag sinarili mo kasi, yun yung mga OFW na parang, na yung sabi, yung stress ka sa trabaho, di ba? Wala kang mareklamuhan, wala kang mabu-voice out, wala kang mapagsalitaan. Ano yun? Makakakos yun ng stress, di ba? Meron din naman yung nakukop up lang nila kahit wala lang sinasabi, pero kahit alin pa man doon, wala ni isang tao ang hindi talaga nagkakaroon ng kahit konting complain man lang. Guys, yung mga matagal na dito na hindi naman au pair, nagre-reklamo din sila. Oh, kahit sa pakonti-konting bagay lang, nagre-reklamo yan. Alam mo yung stress sharing? Oh, ganun lang siguro yung nangyari. Sinishare ko yung stress ko sa ibang tao para ma-stress din sila. Tingnan mo ngayon. Nandamay ako ng tao para kung mabas ako, mabas din sila. Bakit kami mababas? Reaction video lang naman to, ate girl. Ano lang, sa side lang ni ate, siguro masama yung loob ni ate kasi kinukumpara natin yung Spain. It could be yung taong naringgan niya ng ganung bagay na misunderstood niya. Siguro hindi lang talaga maganda yung pagkaano niya pagka-post. Dapat inayos niya. Okay, so about dun sa mga nag-comment, 99% galit. Yung 1% lang yung parang nag-okay sa kanya. Yung nag-comment ako, sabi ko doon, magre-react ba ako dito or mag-reaction video ako? Ayun, dami niya nag-comment. Reaction video ka nga, baka hindi pa nakita ni ate yung vlog mo about sa au pair. Sabi ko, hi ate, ano, baka gusto mong mag-reaction video ako, paalam lang ako para hindi ka magalit. May nagsabi din doon, ay ate girl, huwag kang pumayag, baka pera, magkakapera sila sa'yo. Ay, totoo naman talaga, kaya ako gumawa para magkapera. Kaya nga ako nagbablog, isa yun sa mga idealan kasi magkakapera ako. Okay, ngayon, mag-react tayo sa mga nag-comment. Ito yung maganda eh. Okay. Ito yung magandang basahin.
I mean, yung iba kasi, nagpo-post na doon ng mani, popcorn, kasi nga natutuwa sila sa mga comment. Pero hindi naman ako nagbabash. Kinorek lang namin yung pagkasabi ni ate na nagre-reklamo tsaka nag-iinarte. May nag-comment dito. Sige, huwag tayo ipokrita. Totoo naman na hindi maiwasan ang compare, ha? Bawal ba? O, diba? May ginalit si ate girl. Nag-reply si ate girl. Ito yung reply niya. Hindi bawal pero parang minamaliit niyo ang Espanya. What? Which is, maura ni ang nasod nga muhatag o papel. Bisaya rin siya, taga Bukid nerd. Manolo Portits daw siya, taga Manolo po. Ganda-ganda, bagi ko kaila, taga Manolo Portits. Die! Ang sabi niya, which is, ito lang daw yung country na nagbibigay ng papel. Ano bang papel na pinagsasabi mo? Ang daming papel. Banay pakibigyan ako ng papel. Naintrigate sa papel eh. Mukha talaga ako. Yung papel niya, sinasabi niya dito is visa. Joke lang yan, ate girl. Actually, ate girl, nagbibigay naman talaga sila ng visa. Which is, ang daming requirements, mahabang proseso, kailangan pang umuwi. Eh, dito sa Spain, titira ka lang ng 3 years, bibigyan ka lang ng papel. Ayun yung pinakamaganda. Kaya lumipat kami dito. Pero syempre, tiniis namin yun. Pinagtrabahoan namin yung 3 years. Hindi basta-basta namin yun. Hinintay lang na parang nakatunganga, kain, tulog, gano'n. So, paano kami mabubuhay? So, syempre, magtratrabaho talaga kami. Si Kuya nag-reply din. O, di, ay, magpatalo ni Kuya. Sabi ni Kuya, alam po ng lahat na Spain magbibigay ng papel. But it doesn't mean na bawal na mag-compare. Imposible, ikaw di mo na-compare ang Spain sa ibang bansa. Comparing in a good way. Kung may pinaglaban ka, go! Sabi ni Kuya, ay, ginagalit mo si Kuya the girl. So, sabi niya, eh, dapat i-appreciate din yung Espanya, hindi yung puro bukang bibig yung Denmark and Norway. Wow. What? Punta ka kaya sa Denmark and Norway? At girl, ilang taon ka na ba? Papalain ka namin na Escadib. Tatulungan ka kita. May mga website ako doon sa mga upper vlog ko. Huh? Yeah, I think yung pagkukumpara is pagdating sa pagtitreat ng amo. Yeah. Ang treatment kasi ng amo doon, kapamilya ng host doon, kapamilya ka talaga nila. Yeah. Pagdating dito, DH na DH ka. And yung treatment, they give them everything to you. Napapa-English ako, the girl! Wait! Oh, binibigay nila lahat sa amin, tapos, yun, balik namin is, tulungan sila sa bahay, mga bata, ganun. Sabi naman may nagsabi si Kuya, big check! Big check! Beg yun ha, hindi beg. Big. Pose. Mamimili-mili pa ng nanny job. In kono, balik na lang sila sa pinanggalingan nila. Ako nga, pinanindigan ko dito kahit sobrang layo sa dating office work ko sa napaupo-upo lang. What? Anong pinagkaiba sa sinabi mo, Kuya? Eh, kaya ikaw na lang kaya bumalik sa pinanggalingan ko. Upo-upo ko lang pala doon. Eh, bakit ka pumunta dito? Ay! Ako di ako, consider ako ng 5 years o pumunta ko dito kasi nga malaki sahod tapos magkakabapin o ano. May nag-comment din kay, shoutout kay Karen May. Sige, hayaan mo silang mag-inarte at buhay ng prinsesa life po nila yan. Huwag kang selfish. Normal sa buhay ang magkumpara. Nag-a-adjust pa siguro yung mga kilala mo. Nasa stage of culture shock pa. Kaya huwag mong pagtawanan kung hindi ka nakaranas mag-upair. Tumahimik ka na lang. Offer is love naman talaga. Yung feeling na love ka ng host family mo, sabay kayo kakain at mag-dinner at magkwentuhan at tawanan. May nag-comment guys, my God. Basahin ka sa Bisaya kasi Bisaya. Iba talaga yung pag-word ng Bisaya eh. Daghan ng panuot ng bayhana gikan man sa winter. Sabi. Yutot na lang na yung mong panuhot dahil. Pasag din yung baoray ng tao nga mag-compare, tagay, freedom! Basang gadgets pa na siya, unja ikaw, yun siya nagpanungo. Bulano si Atsi ay! Huwag din kaya sa tao, mulig, Pinas! Alam niyo guys, iba talaga magsalita yung Bisaya. Di ba ba? Ah, shoutout to Rowena Masayon. Siya po yung nag-comment. Tighanag, panot. Ganun naman talaga pag-bat.
May mga nag-comment din na galing Taiwan, Hong Kong, Italy na hindi nag-ano ng au pair. Ito yung mga ano nila ha, mga comment nila. Shoutout to Marjulungka Pinuliar. Sa akin noon, una medyo sanay na agad kasi galing ako ng Hong Kong. Kung anong hirap dito na sinabi nila, mas malala sa Hong Kong kasi doon kalaban mo terminate dito, ikaw ang pupili ng amo anytime. Pwede kang umalis sa kanila na alang contract. Totoo naman. Kasi sa Hong Kong with contract sila. Itaposan nila yung contract doon. So dito, kahit kung hindi mo gusto yung amo mo, pwede mong alisan. Kasi walang kontrata eh. Siguro sa umpisa, mahirap yon ang sinabi nila. Pero para sa akin, alang mahirap sa taong porsigido para sa pamilya umasa laban hanggang may buhay makapaghanap kahindi ng tamang amo. Totoo yun, no? Eh kahit nga may kontrata, umaalis din, di ba? Dito. Si Grace, si Pamilya Bisdak nag-comment din. So, ito yung shout out to you, Cesar, na yung collab natin. So, ito, tumpak, mahirap nga dito pero sobrang galing ang lady to, di mo ma-compare sa ibang bansa. Lahat may opportunity magkapapil or legal. Totoo naman sinabi niya. Ayan, si Ate Pretty. Si Ate Pretty, kilala si Ate Pretty? Pinsan ni Emma. Oh, shout out to Ate Pretty, Emma, Joy. Siya talaga nag-push sa akin. I-vlog ni Bi. Piskot, daghan suyaers sa mga offer. Wala siya labot kung mag-inarty mga tao. Kanya-kanyang inarty sa life. Ano ba? Sabi. And si Ate Girl nag-reply sa sinabi ni Nego ka, girl. Nasa ko si Ate Pretty. Ano si Ate? Pag-inarty ba, girl? Suya ka? Basta ang bisaya mag-away. Wazard! Ayun, may nag-comment na. Kung sa YouTube channel ni Day, makakwarta na kaani, kidaghan komenta daw, daghang viewers. Tinood! Dapat nag-vlog sa Ate Girl, no? So, kami na lang para sa mo, in behalf of yours, if you're concerned, I will do that. Bale. Meron din nag-comment na, pag YouTube na Day, ano, kay daghan na ka og bashers. Ano din si Ate Girl? Lagi ma, famous ta og kalit. O, oh, diba? It's expected kasi. Diba, inilahat mo naman nun kasi. Meron din nag-ano, reply dun sa sinabi niya. Sa dili kidaghan na igo ate. Meaning, la kayo ka maodaghan ni react. Be compassionate to people kay wa kay idea on sa ilang gibati. Be the better person. Being mean or giving harsh statement is totally evil. Be kind ate and choose to be kind. Oh. Inglisa na driday. Nice supporter si Ate Girl. Oy, sabi niya, yo, sugot na gamiton ka sa uban YouTuber, sila rin makakwarta. Huwag daw namin siyang gamitin kasi wala kami na magkapera, linte. Ano din sa Ate Girl lang, ang point ko dito, girl, huwag puro reklamo. At i-appreciate din ang Espanya. We never say that we didn't appreciate Espanya. I really appreciate Espanya because we don't feel like homesick because there's a lot of Filipino there at here at the girl. It's good. Nag-bleed na. So, kung gusto nyo ang Denmark, idon kayo. Totoo naman dito lang talaga magbagsakan para magkapapil. Oh. Hindi naman lahat dito na pupunta pag gusto magkapapil. Madami kayang choices, hindi mo lang alam. Anong choices? Sige nga, Sarah, ilabas mo nga yung ano mo, Sarah. Ilabas mo nga yung choices natin. Sige, choices nyo. Bakit kayo pumunta dito para magkapapil? Number one, para magkapapil. Pastilan, unsa lagi ng papel. Maraming choices, ganun. Pero bakit ka nandito? Para magkapapil. Eh, yung totoo. Oh my God! You're getting into my nerve. Wow. Actually, para akong basher na talaga dito. Ay, hindi. Nagre-react lang ako dun sa mga nag-comment na. Dinudugtungan ko lang. Mabait kayo ako. Uy, hindi kayo nakaaway ha. So, meron din nag-comment, guys. Real talk din po ate. Yun. Hindi lang mga nag-work sa Scandic County na ang nagre-reklamo sa trabaho dito sa Spain. Kahit yung ibang Pinoy na tumanda dito, nagre-reklamo pa din sa mga amo nila na parang ikaw humiwalay ang kaluluwa sa katawan. Ano yun? Instead of a good bragging them, advise them to be patient.
pinagdaanan mo din yan, ateng. Huwag itsasera. So, huwag mo idaan sa mura. Yeah, tama naman. Nagmura kasi siya, di ba? Mm. Hindi maganda yan. Okay, maganda din minsan magmura. shout out to Maria Evic for Puri. Kayan hap lag. Sabi niya. Oh, di ba? Oras ngayon ng sa work, pero parang lahat libre prango lang. Parang lahat walang work. Out ngayon na. Ano naman ako kanina? Ito akong nabilib kay Ate Girl. Sumasagot talaga siya sa every time na may nagko-comment. Sabi niya, daghan na ba yung naigo sa akong post? Oh, di ba? Marami na walang ano, natamaan sa post niya. Actually, yes. Because you're number one trending now in BizDoc group. Ayan. Ito, Bisaya to. Basahin ko na lang din in Bisaya. Ang kapoy mag-translate. Eh? Shoutout kay Ate Melissa Pardillo Bistas. Sa mga gikan og Scandic og Lion Country as super normal regid kayo ang mag-compare kay bisan pag na-orient na kasi imong mga kaila before coming here kung unsay status diri nga katabang gid ka diri pero pag nakakadiri dili lali mag-adjust not just about work but the by how you are treated place time schedule salary etc. Tama di ba? Daghang factors dako gid kayong kalahian diri. So normal gid kayo di malikay nga mag-compare but doesn't mean pag inarte or we wish to be treated like a princess tanan ni abot diri nga au-pairs traveled a lot to adjust. Bonus na lang kung makakita kag pagbuutan ni employer diri pero dili gid na pag inarte. Naa pa lang gid sila sa state of adjustment. I agree. Kung wala ka mapuyo ditong dapita o wala ka ma-experience as super, you never experience as such, digid ka makasabot sa mga bagong salta. Tama. Sa mga bagong abot, antos-antos lagis, and embrace the new situation, maka-overcome rigid mo. Sama na ako. By the way, not because we work here as this, doesn't mean we also allow to our employer. Hala, naputol. Wala na lang ko. Naman ang sumpe. May nagalit din. Shoutout kay Jones Clarice Fernandez tayo. Charis pala. So, sure, this meant no harm. Who act like a princess? Who doesn't appreciate earning euro? Or maybe you always trying to be sensitive to other feelings? I mean, don't get us wrong. Most of us had best experience become an au pair. English si ate. And for sure, lahat naman na... Nag-Tagalog na siya. For sure, nahirapan din siya pala. For sure, lahat naman nagbago dito sa Spanya na is magkapapit. We Filipinos known as hard workers at hindi po basta umaangal sa trabaho unless nahihirapan talaga. Intindihin at irespeto na lang po natin ang opinion ng bawat isa. Ito yung pinakagusto kong nag-comment, sabi niya. Alam mo, kapag narinig mo to, nasa kabilang banda kami pamparampam. In short, sa pagbisaya, pampampapansin. Yan yung pinag-ano ni Kuya. Kaya kinanta lang ni Kuya eh. Kani, kinay, nagtubag rin dapita. Tama ka, pumunta lang sila dito para magkapapil lang. Ah, and then si Ate Pretty nag-comment. Ang dami talagang inaway ni Ate Pretty kanina dito. Kaya nga no, Kois, ikaw ga hatag upapel? Ayun sa biglang mga Bisaya call. Ay! Shout out Maria Glenda. Yeah! Sabda gikin yung pagka-comment ba siya. Hi Claire Dano, si Ate Girl. I've been an au pair in Norway and I really enjoyed my life when I was there. There at the Charo Tadere Karan. And it's true, I'm here to attain my legal papers. And so the others. And I'm grateful Spain gave us a rego as a stepping stone. For your additional knowledge, if the chance of getting a working visa in a Scandinavian country is very high, especially for an Asian people. I would guess there are less Filipino here right now, including myself. But I think you are not aware of that. Kuy, mas blade ko, pasabdado ko ba? Work here is terrible hard. Don't be naive to deny it. Lucky you if you get nice family to work with. What about others? Of course, I could say they will compare their life to their previous experience.
But that doesn't change the fact that you are in new country now. As an alien here. Wow, grabe. Alien de garay. Ani hai, alien kai. We must adapt their good culture and just to their lifestyle. But everyone has a prerogative. Oh my god, bleed na yung gawa. Si prerogative. Nasaan ka naman yan? Pistot niya kung makauban. To leave the workplace if they think they are not happy with it. Besides, we cannot judge other people's lives, so don't curse. Of course, yan. Ang ganda nga pagkasabi niya. I like the comment na Maria Glenda. Shout out. Si Ate Girl, wag yun siya nagpa. Lupig yun ay. Ano nga si Ate Girl? Dami affected. Narial talk ba kayong tang todo? Promise, di ba? Ang strong niya talaga. Sa may nagsabi, tama na Ate Girl, sana matuto ka magkumbaba. Mali din kasi yung post mo. Kaya sana po ay tama na. Hindi yung aari ba pa din kahanginan kahit hindi naman po kailangan. Yan. Meron pa. Nga, happy na ka? Real talk, te? Insecure ka sa mga ex-au-pair? Malamang, dahil nag-effort ka pa talagang mag-post, wala kang magawa, no? Di ka busy? Natutuwa talaga ako sa mga comments. Satisfied ka ba? Masaya ka na ba sa pag-rant mo nang wala sa lugar? Gusto ka ba ng pink o biko? Pasmura na, day kaon na! Pink o biko? Pink na biko! Gusto ka na pink. Ah, meron pa. Dami affected mukhang ikaw affected dati. Mamuhay ka rin ng sa scandi para naman maranasan mo nung meron ng kaso. Wala ka atang chance kaya ganyan ka. Happy ka na? Pasikat ka lang pala gusto eh. Yeah, so, promise, inaway talaga siya. Be sensitive naman, girl. If, ano, irespeto mo yung feeling ng iba. Kaya kanya-kanyang tayo ng pinagdadaan sa buhay. Mind your own business. Don't be judgmental. Okay, dami ng basho siya, Ate Girl. Problema po mo po sa mga ex-au-pair sa Scandinavia. Kung may problema ka sa taong yan, di kausapin mo, ipiin mo, huwag kang pasikante. Eto, hindi ito mawawala sa mga comment. Sa classroom, may batas pag sinawing, bawal magmura, bawal magmura. Hi, Kane. Shout out to Catherine Solivio Alala. Ate Kat! Ayan, so. Unya ko magreklamo day, may unsay day, bawal day, lain day, sala day, krimi. Eto, meron pa. Kagak problema sa kalibutan ang gidong-dongang pagyud ni pane. Gidong-dongang pagyud ni. Shout out to Mary Joy. May nag comment guys. Pansin niya lang daw 1000 plus na daw yung chismosa dito sa Madrid. Oh my god, ano ka ba? Nakuha nga natin yun sa Espanyol mga chismosa. Titiya na. Ato pa, may kasunod pang comment si Ate Girl. Nakapag-Maria na ba ang tanan? Murag wala mo'y trabaho, sige lang mag-comment. Nangasaba pag ito. Actually, Ate Girl, nag-stop mi sa mong trabaho tungod niyo. Wala na may ka-break, wala na may ka-paniod to kaganino. Sige lang, basa sa mga mag-comment. Pinapakita niya lang sa comment na strong siya, pero parang naano din to siya. Parang numurag na lain po niya siya ba? Siguro nag-ano na siya, nagsisisi. May nag-ano comment guys. Kumanig siya sa side niya Ate Girl. True naman kabayan. Kadalasan sila pa yung nagmamayabang kung umasta sa kali. Kala mo kung sino sila. Sorry sa mga kakilala kong galing sa mga lugar na yan. Di naman kayo ang tinutukoy ko. May mga ilan-ilan naman na ganun sila. Sa pinanggagalingan nila, walang good opportunity. Dito lang meron kayo na ipagsiksikan kayo dito sa Madrid na kung ikumpara nyo sa pinanggalingan, mas maganda pa kaysa sa Madrid. Pag nagpapelan na kayo, utang na loob nyo yan dito sa bansang Madrid. And I thank you. May nag-reply. Sabi dito. So, inaano kanila pag nasa kalye sila? Namumulis siya ka ba? Nababawasan ba sahod mo?
wala ka na pakidol kung anong iasa nila sa kalye. Sila buhay nila yun. Ang point ng mga ex-oper dito is you can't rant in a nice way or use a nice words maybe. Siguro mas maintindihan nila yung pinupunto. Tsaka I've said kung di naman nakakasagabal sa pamumuhay ang pagre-reklamo nila or kaartihan, leave them alone. My God! Actually, ah, sa Ate Girl, may ano naman siya, may right siya mag-post. So yung mga nag-comment, may read din mag-comment, mag-reklamo, mag-bash, so, di ba? I think Ate Girl is looking for popularity. Happy na siya now kasi sumikat na siya kasi ka-stupid din niya. And then, sa Ate Girl nag-reply, thank you guys for giving me such time. Pangliki mo! Ano sa'yo, liki? Ayaw ko sa kanyo. Liki is kawayan. Siguro anak ko siya, liki is kawayan. Ano siya, pangliki? Then may nagsabi, nakakabilib talaga kakapala ng apog mo, my dear. Kakagigil ka to the highest level. Alam mo kung bakit ka pinaglalaanan ng oras. Bored kami! Kasi la kami masyadong ginagawa. Di kagaya mo kahit kalabaw ka na hindi ka pa rin nagre-reklamo. Nga kasi hindi ka maarte, di ba, madam? Ayan, so, si Ate Dessa din, nag-comment si Ate Dessa. Well, isa ako sa galing ng North Denmark at aaminin ko na isa ako sa nag-inarte. Bakit ba? Chos. Nung una, that was 2008, talagang nagre-reklamo ako at nagko-compare. Why? Una, dahil nanibago ako sa haba ng oras ng work. Sa day off doon, hindi naman usang external. Lahat kami istin sa amo. Pero, napakalaya namin gumalaw na pakalabas anytime at no need na magpaalam dahil sasabihin mo ng amo mo. You don't need to ask a permission because you have your own key. And you are the part of a family as in part na part. Ikaw na talaga ang mahiya sa sobrang pagka-part na part. Second, ang amo ang nagda-drive sa'yo para pumunta mag-kusko sa ibang bahay. Lalo na magpakamakapal ng snow. Ayun. Some of times, ang amo ko pa ang nagpe-prepare ng baon ko pumunta ng kusko. What? Magaan yung magtawag natin dito. Third, kapag umalis naman sila puntang ibang bansa, palaging nag-iwan ng pera sa kusina at sabihin sa'yo na please buy some ingredients and cook Filipino food and invite your friends at the pahabol pa yan. Na promise me you will do that, okay? Ah, di ba party? Yung talagang magusta ng mga pair, party. Fourth, doon allowed ka na magpunta matulog sa friends mo room mo. Fifth, sobra sila kagalante magbigay ng gifts, gadget, clothes, jewelry. Pag birthday or Pasko, may natatanggap pa akong gifts nilagay from name as na alaga ko, pati pusa naming lovebirds at aming goldfish. Super nakakatawa sila. Yeah, galante talaga yung mga Scandinavia. Siguro hindi lahat nakaranas nito, but mostly ganun ang mga host family doon. Kaya hindi talaga maiwasan na magkumpara sa mga senyorita dito. Senyora dito. But it doesn't mean that we hate Spain. We are grateful na dito nakakatagal kami, nakakapil, at nakakapetisyon ng asawa at ang ibang mga anak. At kung meron man nag-iinarte, let her be. It's her life. Walang pakialaman. Sana pwede ka pa mag-au-pair. Saya maging au-pair. Okay, bye! Yeah, diba? Well said din. Yun lang naman yung ano ko ngayon. Hanggang ngayon, guys. Hanggang ngayon. Ang dami pang nagko-comment. Almost 2,000 comments na siya. No, I think that's all lang naman. Yung reaction ko sa mga comment at saka yung opinion namin. So, Ate Girl, wag nega. Si Emma. Wala na siya nag-comment, nag-post, nandiyan siya sa iyang kaugali. Shoutout, Emma! Sa mga ano, sushi sharap! Ano sa iyang gingan? Reaction post. Ah, reaction post siya. Ako, reaction video. Pero nabasa namin yung ano. Ano sabi mo? Waay, pagid ko ka-get over sa trending post ba about sa au pairs in Madrid. Anyway, may point din naman si ate. Madami talaga ang nag-inarte pagdating dito. Pero hello, nakamove on naman po kami sa pag-inarte namin. And natuto na din kami sa natanggapin kung ano ang buhay Espanya. Kaya nga, lumalaban, di ba? Mali lang din ang pag-deliver niya and mamalikas pa siya, which is bad. Anyway, basta ako bala.
siya, basta ako, bahala siya dyan. Bahala siya, pero nag-reaction. Ang gusto ko lang talaga sabihin is di papel ang habol, is di papel ang habol ko dito, kundi si Joy. Si Joy. May say talaga siyang mag-inarte kasi hindi papel ang habol. Si Joy. Yeah. Oh, diba, the girl, ano? Si Sarah Hustle pala is, ako? 1 year na siya. 1 year ka na ba dito? Ilang buwan ka na dito? Galing siya ng Portugal. Eight months. And then, now lang talaga siya nagtrabaho ng bahay. Bakit ngayon ka lang nagtrabaho? Anong maisi-share mo dun? Kasi nag-i-inarte ako. So, anong mas ma-message niyo kay Ate Girl? Be careful. Ano te, be mindful sa mga sasabihin mo. Siguro may galit lang talaga siya. So, napag-amping, ano, di ka mabasok tro. Tama. So, Ate Girl, I think that's all for this reaction vlog of mine to you. So, don't forget to subscribe my channel, Ate Girl. And watch my au pair about au pairs vlog.